Narito na ang mga nagbabagang balita. Bilang ng mga turistang papapasukin sa Baguio City, lanong iakyat sa 5,000 kada araw. Mural painting, alay para sa mga frontliners. Pamaskong handog sa mga Abreño, tuloy-tuloy. Batis ng Bakawan, pinailawan bilang pag-alala sa mga pumanaw dahil sa COVID-19. At bakuran ng La Union Electric Cooperative, nagmistulang Christmas Village. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Iniaalay ngayong Pasko ng mga artist at ng pamalang lungsod ang mural painting sa Baguio City. Narito ang report. Sa nalalapit na Pasko, binuksan ng pamalang lungsod at grupo ng mga artist ang regalo para sa mga frontliner. Ito'y sa pamamagitan ng mural painting. Pagpupugay ito sa mga bagong bayani ngayong pandemya. 3, 2, 1. Inspirasyon nito yung ating mga frontliners. Sila po yung dahilan kung bakit namin ginawa itong mural na to. Para sa kanila ito at para malabanan or mabigyan natin ng aksyon yung pandemya natin na nararanasan. Mabigyan ng tugon ang mga pangangailangan ng ating mga frontliners. Napakasaya dahil kahit papaano is yung feeling na nakikita to ng mga mamamayan at siguro nagbibigay ng hope sa mga tao. At siguro yun yung napakasayang feeling na makapagbigay ng kasiyahan sa isang tao dahil sa pandemyang ito ay paano nare-relieve tayo sa anumang nangyayari ngayon. Ang mural painting ay may habang 200 talampakan at may taas na 36 na talampakan. Pininturahan ito ng 7 muralist mula sa 23 Sampaguita Artist Collective at ng sponsor ng pintura sa loob ng isang buwan. Nung una is siguro nahirapan lang kami kasi naninibago kami dahil napakalaki ng wall, pero at the same time na kukulangan kami ng gamit. And kulang yung mga gamit dahil mataas yung area. Pero eventually, buti at na-actionan naman agad dahil nagkaroon ng tulong ang community. Nagbigay ang mga private or individual ng kagamitan para makatulong at mabuo itong mural na to. Kasama sa mga mural ang mga nurse, doktor, security guard, street sweepers, magsasaka, kusinero, at food delivery riders na kinikilala ngayong mga bagong bayani. Nagpasalamat naman ang mga medical frontliner. Talaga nagpapasalamat kami in behalf of all the doctors, nurses, and all the allied medical staff na talagang who confronted this very challenging COVID situation. Nagpapasalamat tayo sa support ng city at lahat ng mga ibang frontliners na pinagtulungan talaga that we really had to deal with a difficult situation for the past 2 years at nagpapasalamat tayo. Now, today we are celebrating with a tribute to all of those who really contributed in fighting this pandemic. Siyempre, makyat na yung moral natin. No? We were able to handle most of the patients, I think. And hopefully, bumababa na rin ang cases natin. And we have learned our lessons. So, kung ano man ang susunod na pandemic, alam na natin ang gagawin natin. Ayon sa City Tourism Office, ito'y parte ng pagdiriwang ng lungsod ng Creative Festival. Asahan pa ang karagdagang proyekto sa lungsod. Maganda naman kasi just in time for our Creative Month, Creative City. And at the same time, yung ating pag-reopen on tourists because this is one parang showcase that we would like our visitors to see that we really give high regard to our frontliners. We are talking with DPWH for them to also help us identify other
walls that we can also beautify. This is also one way of galvanizing our status as a creative city. Sa pagbubukas ng nasabing mural painting, umaasa ang mga pintor na magbibigay ito ng inspirasyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Tuloy-tuloy pa rin ang pagdaloy ng tulong na natatanggap ng mga Abreño mula sa pamalang panlalawigan ng Abra. Narito ang report. Tuloy-tuloy ang maagang pamaskong handog para sa mga Abreño. Noong Sabado, naibigay na sa 1,000 Asenso Scholars ang tagli 5,000 pisong educational assistance. Sila ang mga napiling benepisyaryo ng Joy Educational Assistance Program. Isang sako naman ng bigas para sa bawat pamilya ang natanggap ng mga residente ng bayan ng Salapadan. Naibigay na rin ang mga bigas sa mga taga-Tineg at Dolores. Samantala, dahil sa tuloy-tuloy na bakuna programs ng probinsya, 9 na lamang ang kabuang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19. Asam nila'y wala ng aktibong kaso ang probinsya sa nalalapit na Kapaskuhan. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Pinailawan ang ilaw ng La Union. Ang resulta, nagmistulang Christmas Village ang bakuran ng La Union Electric Cooperative. Magbabalita, Ren de Guzman. Nagmistulang Christmas Village ang bakuran ng La Union Electric Cooperative. Kaya naman, gabi-gabi ay dinaralo ito. Tatambad sa sinumang bisita ang isang malaking Christmas tree. Pagpasok, ang Christmas booths ng iba't ibang mga departamento ng Luelco ang pwede mong bisitahin. Mga human-sized bilens, mga nakahilerang malalaking parol, at mga nakahilerang mga Christmas trees ang ilan pang makikita dito. Ang isang ito, gumagalaw pa. Kaya naman mapabata o matanda, mapatropa o pamilya, single o may jowa, enjoy na enjoy sa pag-iikot. Pumasok dito sa Luelco Compound. Ang aming ipinapakti sa aming museo is tuloy ang Pasko para sa kanila. Actually, itong pandemya or itong Christmas Paskuhan sa Luelco, walang perang nagamit ng Luelco, kundi mga contribution namin itong mga empleyado, taos pusong gumasto, tumulong, nagbigay ng mga iba-ibang konsepto para mapabuti at mapaganda pa itong pangatlong Paskuhan sa 2021. Ang Paskuhan 2021 ay isa sa mga simbolo at patunay ng unti-unting pagbangon ng probinsya ng La Union mula sa pandemya. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Ano ang duty ng isang motor vehicle driver kung siya ay na-involved sa isang mishap or accident on the road? So, meron po tayong provision sa Republic Act 4136-A, yung Section 55 ng batas na yan. Doon dinidefine niya kung ano ang dapat gawin ng isang driver na involved in a vehicular accident. Of course, you assume that the vehicular accident happened on a highway or on a road. And first things first, the driver should immediately stop his motor vehicle. Pursuant to the law, if he is requested to present his driver's license by anyone, hindi kailangan police officer, yung witness sa vicinity na nakakita ng insidente, obligasyon ng driver na isurrender yung kanyang driver's license doon sa humihingi ng kanyang driver's license. Of course, alam naman natin dito na this is for identification purpose, para malaman yung totoong pangalan niya, yung address, yung contact numbers, etc.
ang isang driver na involved in a vehicular accident should not leave the scene of the accident. And especially kung may victim, no, kung nakabangga siya ng tao, hindi niya pwedeng iwanan yung scene of the accident. Of course, obligasyon niyan tumawag sa police, obligasyon niyan tumawag ng ambulance to assist the victim of the vehicular accident. Meron bang instances na pwedeng umalis ang motor vehicle driver involved in an accident from the scene of the accident? The law provides for 3 instances only. Unang-una, if the driver is in imminent danger of being seriously harmed by persons or bystanders because of the accident. So, alam naman natin ang nangyayari sa highway or sa kalsada, no? At pag involved ka sa aksidente, kung minsan may mga tao na bubugbugin ka or dudumugin ka. So, this is a justified reason for a driver to leave the scene of the accident. Now, of course, this is preservation of the driver himself. Pangalawa, if he reports the accident to the nearest police office or police officer. So, ang purpose mo is not to run away from the scene of the accident, but to report the matter to the law enforcement agencies. And pangatlong instance na pwede mong iwanan yung scene of the accident is if you or the driver is going to call for help from a doctor or from a hospital, no, para tulungan yung victim of the vehicular accident. General rule, of course, of procedure for dealing with a traffic violation is different when it comes to motor vehicular accidents. Normally, ang general procedure for a traffic violation is the confiscation of the driver's license of the driver. But extraordinary kasi itong vehicular accident, so immediately hindi lang police ang pwedeng kumuha ng driver's license ng driver, but also, like I said, the bystanders or the witnesses to the incident. And of course, pag na-confiscate na yung driver's license, either this will be forwarded to the traffic office of the police of the venue of the accident or sa land transportation office. And ang pinaka-importante dito, pag may namatay sa vehicular accident, may impound, hindi lang ma-confiscate yung driver's license. The vehicle will be ordered impounded by the prosecutor's office. And the only time it will be released is if there is an affidavit of desistance executed by the victims against the driver. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, bilang ng mga turistang papasok sa Baguio, planong itaas sa 5,000 kada araw. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Malapit nang mapuno ang mga hotel sa Baguio City. Kaya naman, tinitignan na dadagdagan ang mga turistang papasok sa lungsod. Narito ang report. Handa na ang hotel na ito sa Legarda Road para sa mga bisita nitong magbabakasyon ngayong Pasko. Handa na kasi ang kanilang triage center para sa mga bisita. For the setup ng triage center namin, we really followed yung mga requirements or the checklist that City Hall gave to us. And as you can see, ito yung triage setup namin. Nag-request na kami for inspection from City Health Center. And they came over sa sa hotel, and then luckily we got approved on the same day. Isa lang ang hotel na ito sa mga umaasang makakabawi ngayong holiday season mula sa pagkalugi dahil sa pandemya. Plano naman ng pamalang lungsod na dagdagan pa ng 1,000 ang mga turistang papasok sa Baguio. We found out na when we increase it to 4,000, manageable naman yung ating triage facility. Thinking of, we'll be having a meeting today para ma-determine natin if it would be appropriate for us to increase it by another 1,000. Malalaman natin. Kung maaprubahan ito, papalo na sa 5,000 ang mga turistang pwedeng pumasok sa Baguio kada araw. Isa sa mga dahilan kung pinag-aaralang itaas ay ang pagsunod ng mga accommodation establishments sa pagtatayo ng triage center. Dati-rati, if you remember, 4 lang yung triage facility natin. Ngayon, we have 43 sa mga hotels and 36 sa mga transient establishment at mga Airbnb. Aside from that, meron pa tayong 3 triage facility na itinayo sa mga bus companies. Sa ngayon, nagsisipunuan na ang ilang mga hotels sa Baguio. Most of the weekends talagang, or all of the weekends for December are already filled up with the allowed slots. No? We have a number of hotels. They are already up to 30 plus now who can accommodate more than the limit. Once their triage operations are inspected and given a go signal by the health office, they can accommodate more at their full allowed capacity. For the month of December, talagang nag-pick up na tayo sa occupancy natin. Actually, nung nag-open pa lang yung border natin last November, first week ng November, talagang nakita na namin yung pick up ng mga reservations and tourists. Tuloy-tuloy namang bukas kada weekend ang Cannon Road para mapaluwag ang traffic sa Marcos Highway. Pinapaalalahan na naman ang mga turista na mag-register muna sa visita application ng lungsod para sa reservation bago umakyat ng lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Naghatid naman ng tulong at serbisyo ang Cagayan Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa bayan ng Lasam, Cagayan. Narito ang report. Nagsama-sama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa isinagawang serbisyo caravan sa 2 barangay ng bayan ng Lasam noong Sabado. Ito'y sa pangunguna ng Cagayan Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict at ng 5th Infantry Division ng Philippine Army. Ilan sa binigay na serbisyo ng caravan ang libreng medical check-up, soup kitchen, libreng gupit at pamimigay ng relief goods.
Layunin ng caravan na iparating sa mga CTG-infested barangay ang presensya ng gobyerno upang labanan ang insurhensya sa probinsya. Sa ngayon, aabot na sa 6 na barangay sa probinsya ng Cagayan ang idineklarang insurgency-free dahil sa patuloy na aksyon ng gobyerno. Inaasahan ng pamalang panlalawigan ng Cagayan ang tuloy-tuloy na tagumpay ng gobyerno laban sa mga rebelde sa pagpapalakas ng PTF-LCAC. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, batis ng bakawan sa San Fernando, La Union, pinailawan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Batis ng bakawan sa San Fernando City, La Union, pinailawan. Magbabalita, Ren de Guzman. Dinadaan-daanan lamang ang batis sa San Fernando, La Union. Nabago ang anyo nito simula noong Sabado. Pinalibutan kasi ang batis ng bakawan ng 473 parol.
pagsapit ng gabi, napuno ng mga tao ang isang parte ng tulay ng Carlatan. Dito'y magkasabay na pinailawan ng 473 mga floating candle. Ilang mga kite lanterns din ang pinailawan at pinalipad ng ilang mga naulila ng mga yumao sa COVID-19 sa lungsod ng San Fernando. Kumakatawan ito sa kabuang bilang ng mga pumanaw. Bibigyan natin ng smile ulit yung mga nawalan ng mahal sa buhay. Umpisa natin, kaya nga naisip namin ito, na yung memory sa mga mahal natin na buhay na pumanaw, yung mga naiwanan na nagdadalamhati pa ay bibigyan natin ngayon ng pagkakataon na mag-smile. Tila nakahinga raw ng maluwag ang mga naulila. Maganda po sa pakiramdam. At mabuti na rin po para malayo po. Malayo po yung mga namatay. Peaceful na po sila. May isang Christmas wish naman si Acosta para sa probinsya. Ang Christmas wish po namin sa Asada Association is gumanda o bumangon, tumaas yung tourism dito sa La Union. Ang Pasko sa Batis, Bakawan ay isang proyekto ng Atin La Union sa tulong ng Department of Tourism Region 1, Pamahalaang Panlalawigan ng La Union at Pamahalaang Lungsod ng San Fernando. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi sa inyong lahat.